Okay, let's go. Ready na tayo. Let's go sa tinatawag nilang Bacundao Peak, kung saan pwedeng magpa-picture taking and sa mga track sa Laspagan Bike Trail. So medyo kakatapos lang ng ulan, pero tara, punta tayo and tignan natin yung sunset doon. So by the way guys, Bacundao is part of Malasiqui, and yung pupuntahan natin ngayon is ay actually boundary ng Villasis at Malasiqui. So dadaan kayo sa part na ito. Ayusin natin yung cam. Pakita natin yung track. Okay. So kakatapos ng ulan at nag-jump off tayo dun sa may basketball court ng Villasis, and dadaan tayo dito sa trail na ito. So as you can see, yun nga, medyo medyo maputik mga kaweki for the sake of vlog. So isa to sa mga exciting trail sa Laspagan, lalong lalo na sa Fiesta ng Urdaneta, kasi hindi nawawala yung mga bike enthusiast dyan. So ito sa mga trail talaga na part ng Laspagan. Kasi kung titignan nyo naman, talagang rocky road siya, and then napakaganda talaga ng setting dito, puro kahoy, and as you can see, mahogany trees around. Yan. So after ng rocky road na ito, abot kayo dito sa sementong part na ito, and papunta na siya sa Bacundao. So isa rin ito sa mga bypass road from Villasis papuntang Malasiqui. So ang endpoint nito yung Malasiqui, Villasis Malasiqui Road, or yung Malasiqui, Villasis Malasiqui to San Carlos Highway. So yan, so medyo maganda dito kasi may mga paahon, meron ding mga pababa. So ingat lang kayo dyan guys. Oh no! Yan. Shoutout nga pala kay Ron. Yan. Namasyal kami dito, di niya napansin yun. Ayun, nabinyagan yung kanyang motor, Honda Click 125 niya. Yan, paahon tayo. Alright. Yes. Lapit na tayo sa peak. Yes. So yun nga guys. We're here. Yung tawag nilang Bacundao Peak. Ayan natin lumusong dito kung okay. Okay, dito na tayo. Ito na po yung Bacundao Peak. Yan. Maganda dito for relaxation. Yan, yung mga quarry doon. Yan, mga quarry doon. Yan, so actually, parang ito na yung pinakatuktok talaga. Maganda rin dito for mga sunset. Yan, mga cloud formation. Wow. So usually dito sa daanan na yun, yan, yung papuntang Villasis Malasiqui San Carlos Road. Diyan tayo dadaan sa Webes. Dito tayo dadaan.
punta tayo sa resort na pupuntahan namin. So, watch nyo yun sa next kong vlog. So, if you are going to Urdaneta, Villasis going to Malasiqui Road, pwede yung duman dito sa road na ito. Actually, shortcut ito, straight through ito doon sa Malasiqui to San Carlos. Yan. Padaus-dus tayo mamaya doon. So, continue tayo sa journey natin. Yan. So guys, kanina lang kakaulan. Pati kahapon. So medyo medyo sasabak tayo sa napaka hindi ko alam kung paano to. Kaya to? Oh, no. Kaya kaya mo ba, Talia? For the sake of vlogging. Tara. Alright, mapapasubok si Talia. Okay, dahan-dahan lang. Oh. Muddy over here. Yeah. Kaya. Oops. Kaya mo yan, Talia. Alright, yes. Yes. Yahoo! Yan, so balik lang tayo dun sa track natin. Yun nga. Mukhang hugas tayo ng paa. Putikat si Talia. Yeah. Okay guys, continue na rin. Alright. So yun. Disadvantage talaga ng road na ito, lalong-lalo sa mga motor na motorista na katulad natin, tsaka yung mga motor na 2 wheels lang dyan. Especially yung mga yung mga 4 wheels, di ba? Mahirapan sila sa trail na ito. Yan. Putik na yung gulong. Yeah. Akyat. Sige, banat. You know. Yan. So, napakaganda talaga dito kung gusto nyo muni-muni, mag-isip-isip. Yan. Isa ito sa mga perfect na pwede nyo puntahan. Bacundao Peak. And kung pagod na kayong isip-isip pagod na kayong tapos na kayong magmuni-muni at gusto nyo naman mapuno ang inyong mga tummies, so yun, pwede kayong pumunta sa busy streets ng Unsat. Saan natin si Kondito Talia. Let's go. Up. All right. So guys, we're here sa Malasiqui, Villasis, Malasiqui, going to San Carlos Road. So next Thursday dyan tayo dadaan. Tara.